Lagi ito buhay. Lagi sa buhay. What naman daw sa kalo sa fried chicken. Nat, kalau 100 na din nga. Arang ka? Kaya na. Wait, mama. Ito ba nagpilit papa? Ay, di ilahi ang imo. Mag-load ako. Okay? Gunit papa. Lahi na iya, lahi. Magpapalit ang makaon. Karawit sa. Ano wait sa? Sige, apa di pizza. Ano ito yung mabuton ha? Pizza pa eh, wak pa di. Tara. Di ako pa siya palitag makaon. Diri di ay, dali. Diri eh. Kau mau kirimilitus na? Yema. Pailain diyang coach ni mo. Dili. Udah diri hindi ang kayo mo. Sige. Ako lang po ako. Kanira? Baba, hindi. Ang kanya ako pa. Uy, nagpawag ka ako. Kapila na siya nga ni ate. Dili akong glako ba? Kapila na nga ni. Kapila. Sunod na lang po eh. Sunod na ko kanira. Ano?
Bitaw na. Kita raga ito dito. Dara. Hindi to. Darate. Salad. Salad. Hindi, ikaw eh. Ha? Sa, kuwan ba? Ikaw. Ako lang pala ito. O ikaw eh. Ang kayong paliton. Higit ka ay 6. Singot si Ella. Singot. Pinataan man ka.